Alright, kabalen. At sunaw po rin kaya katamong pang livelihood, handog ng engineer Danilo Bailon. Yan. Madispose na lang pong agad din at on the way na lang po rin kaya katamong mag-pick up ang pong pinadit mag-distribute na kami rin po. Kareng deserving tamong midinan karening 45 days. Sisiu! Tsaka yung pisoy na eh. Long 40 lahat. Alright. Lima na po tao dito. Naman na ako po inumin pa yung Alright, kabalen, nakatana naman po nga pasayatin yung katamong livelihood project handog CCO ng engineer Danilo Bailon and Apo Aniway Bailon. Dakal pong salamat. Thank you so much karing support tayo po karing Pampangan. Lipikalo guro yung araw mo na basta po para karing Pampangan at yung tamo po para kumabit. Thank you so much po karing katamong volunteer, ni Ronnie, siyempre, ni Sir Jumar of Potrero High School. At good luck po karing mga dinan, karing katamong kabalen. Sa inyo lang po kung ano yung mapilan mong Aldo, pwede tanal pong pakinabangan ng kaya katamong CCU Gandong ng engineer Danilo Bailon and Apo Aniway Bailon. Thank you! Love, love, mama, chuchu!